mamshi, good morning. Ayan mga mamshi, ang lulutuin natin ngayon ay humba. So ngayon, ang pata ng baboy mga mamshi yung gagamitin natin. Ayan siya. Ayan. So ayan, umpisahan na natin mga mamshi. Ayan. Umpisahan na natin magluto. Ayan siya mga mamshi. Oh. Papalambutin lang natin siya mga mamshi para dire-diretso yung pagluluto natin. Tatakpan muna natin siya. So ayan mga mamshi, habang nagpapalambot tayo ng pata ng baboy. So, and i-prepare naman natin yung mga ingredients natin. So, tapos na tayo sa garlic mga mamshi. Ito naman yung sibuyas or onion. So, ayun mga mamshi. Umpisa na nating gisa. So, yung mga mamshi, lalagyan natin ng oil. Pa natin lalagay yung bawang or garlic. Lagay natin yung bawang, sibuyas. So, nilagay na natin yung sibuyas mga mamshi. So, ilalagay na natin yung pata ng baboy. So, lalagyan natin mga mamshi na isang tasang tubig. Palalambutin pa natin siya mga mamshi. So, tatakpan muna natin siya mga mamshi. So, mga mamshi, lalagyan na natin siya ng toyo.
Saka ilalagay na natin mga mamsi yung dahon ng laurel. Saka yung star anise. Ayan. Takpan ulit natin. Lalagyan natin mga mamsi ng pamintang durog. Ayan. Siya naman siya. So, lalagyan na natin siya ng suka. So, yung mga mamsi, lalagyan natin yung dahon ng saging. So, napaanuhan ko na to mamsi ng pinabad ko muna siya sa tubig. Kasi pag hindi natin ibababad dyan, medyo ano siya diba to? Yung lasa niya, parang kung dito sa amin maaskad. Diba? Okay. Takpan ulit natin mga mamsi. So, yung mga mamsi, lalagyan natin siya ng seasoning. Ayan mga mamsi, sarap-sarap na yan. So, yung mga mamsi, lalagyan na natin siya ng asukal. Ayan. Sarap-sarap na nito mga mamsi. So, ayan mga mamsi, ready to serve na ito. Ayan. So, ayan mga mamsi, ang pata na humba. Ayan.
So yummy.